Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dadu. Taong 2000, walang eksaktong lugar. Mapagpalang araw, pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Dadu. Nga pala, pasensya na kung hindi ako naglagay ng lugar sa kwento ko. Magpahanggang ngayon kasi, pinuno, dito pa rin ako nakatira. Basta, malaking bayan ito. Malapit lang sa Luzon. Daanan kami ng mga malalaking sasakyan mula sa iba't ibang sulok ng bansa. At dahil dito, kung kaya't marami sa mga kababayan ko ang nagnenegosyo tuwing gabi. Naglipa na sa lugar namin ang samut-saring mga karinderya at tindahan ng mga kakanin. Dahil madalas dito tumitigil ang mga bus galing probinsya. At isa ko sa mga naging tindero roon. Sa totoo lang, maganda ang kita namin sa negosyong yun. Araw-araw, marami akong naitatabing pera, kaya yung pag-aaral hindi ko na napagtuunan ng atensyon. Akala ko ito na ang magpapayaman sa amin, pero hindi pala. Katuwang ko sa mumunti naming negosyo ang aking mga magulang. Nag-iisa lang kasi akong anak, pinuno, kaya kahit papaano nakakaluwag-luwag kami. Yun nga lang, hindi kami katulad ng malalaking negosyo. Tihamak na mas marami silang lamang kumpara sa amin, pero kahit papaano kumikita rin kami ng sapat. Konting description lang sa aming lugar. Dito kasi iikot ang kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, may maliit kaming tindahan malapit sa kalsada. Malayo ito sa bayan dahil hindi pinapayagan doon ang mga bus na tumigil tuwing gabi. At sa madaling sabi, doon banda lang sa aming pwesto ang pinayagan ng gobyerno. Kaya naman sa loob ng ilang linggo, marami na roong nagsitayo ang mga malalaking negosyo. Karamihan, mga mayayaman ang nagmamay-ari nito, kaya wala talaga kami gaanong laban. Bagaman ganon ang sitwasyon, di namin ito pinagtuunan ng pansin. Basta ang nasa isip namin, makikipagsapalaran kami para kumita at para makaahon sa buhay. Halos ilang taon na rin namin itong ginagawa, kaya medyo sanay na rin kami sa ganoong bagay. At sa loob ng mga taong yun, pinuno, wala kaming naranasan doong kababalaghan. Lahat normal at umaayon sa aming inaasahan. Marahil kaya ganun ang nangyari ay dahil sa madalas maingay ang lugar. Aminado rin ako noon na hindi ako naniniwala sa mga kwentong kababalaghan ng mga matatanda. Kaya naman, wala akong takot na sumampa at makipag-usap sa mga taong posibleng bumili sa aming mga produkto. Basta ang nasa isip ko, maibenta ang pagkain at tubig na dala ko para kumita kami. Yun lang talaga, pinuno. Wala nang iba. Ngunit, pagpasok ng taong ito, ilang linggo bago sumapit ang araw ng mga patay, may nangyaring hindi inaasahan. Sa kasagsagan ng gabi, biglang may dumating na bus na hindi pamilyar sa akin. At sa hindi malamang dahilan, parang kami lang ang nakakakita nito. Sa dami kasi ng mga tindahang naroon, tila bang kami lang ang lumapit sa sasakyang yon. Hindi kaagad bumaba ang mga pasahero, kaya ang ginawa ko, dali-dali akong pumasok pagkabukas ng pinto. Kasama ko noon ang tatay ko, gawa ng marami itong bit-bit na paninda. Kami kasi ang nauna, kaya dinala na namin ang lahat ng paninda namin para hindi kami maagawan ng iba. Kaso lang, pagpasok namin sa loob ng sasakyan, nakita namin na tulog ang mga tao. At ang mas nakakapagtaka, walang nagmamaneho sa bus. Tinanong ko ang tatay ko pero ang sabi lang sa akin nun, baka umihilang ang driver nito. Kaya naman nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa biglang magsitayuan ang lahat ng pasahero. Kaagad itong tumitig sa amin habang namumula ang mga mata nito. Sinubukan itong kausapin ng tatay ko pero hindi sumasagot ang mga pasahero. Yun bang parang wala ito sa kanilang mga sarili.
Dala ng takot ng aking ama, agad nitong hinawakan ang damit ko. Kaagad ako nitong dinarag patungo sa may pinto. Pero nung akmang makakalabas na ako, pinagtulungan kami ng mga nakasakay sa loob. Yung tatay ko kaagad na nahila, habang ako naman nagawa kong makapuslit sa kanila. Paglabas ko ng sasakyan, gulat na gulat ako nang bigla itong maglaho. At kasabay ng pagkawala nito ay ang mabilis na pagbalot ng usok sa paligid. Hindi ko alam kung bakit ito nangyayari, pero alam ko na hindi ako pwedeng magkamali sa aking mga nakita. Maya-maya pa, sa sobrang takot ko, kaagad akong tumakbo pabalik sa tindahan. Mangiyak-ngiyak kong ibinahagi sa aking ina ang mga naranasan ko hanggang sa napilitan na itong bumalik sa lugar na aking itinuturo. Ngunit kagaya ng inaasahan, wala na ito roong naabutan. Ano ba ang nangyayari sa'yo, anak? Nasaan ang tatay mo? Nang marinig ko ito mula sa aking ina, hindi ako nakasagot. Gusto kong ilahad lahat ng aking mga nakita, pero nanatiling blanko ang utak ko. Hindi nagtagal, dahil sa pangyayari, napukaw na rin namin ang atensyon ng iba pang mga manininda. Nagtulong-tulong ito para hanapin ang aking ama, pero sa kasamaang palad, hindi na namin ito nakita. Kinabukasan nun, kaagad na kumalat ang istorya ukol sa bigla nitong pagkawala. Marami ang nagsasabi na gawa-gawa lang namin ang istorya, pero marami rin ang naniniwala. Gayunpaman, hindi namin sila pinagtutuunan ng pansin. Masakit para sa amin ang pagkawala ng aking ama dahil hindi namin alam kung saan pa kami magsisimula. Dumaan ang isang linggo, nawalan na kami ng pag-asa. At ayon sa mga taong malapit sa aming pamilya, hindi na ito babalik pa. Sabi ng mga matatanda, normal ang ganoong pangyayari, pero hindi nila inaasahan na titigil ito. Dagdag pa ng mga ito na, hindi yun totoong sasakyan. Bagkus ginagamit lamang ito ng mga nilalang ng kaliwa para dayain ang mga mata ng ordinaryong tao. Kadalasan sa mga ito dumaraan lang sa aming lugar dahil kagaya natin, naglalakbay din ang mga ito upang maghanap ng lugar na pwede nilang pamuhayan. Nang marinig namin ito, hindi ko alam kung maniniwala pa ba ako. Sa dami kasi ng kwento, mukhang hindi na namin alam kung alin ba sa mga ito ang totoo. Kaya sa halip na makinig at maniwala sa mga agam-agam, sinikap naming hanapin ang tatay ko. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't tumigil kami sa pagnenegosyo. Napilitan na rin kaming pumunta sa mga karatig lugar sa pagbabakasakaling may nakakita sa sasakyang nakita ko noong gabi. Ang kaso lang, bigo kami. Inabot ng 1 buwan ang aming paghahanap bago kami nagdesisyong sumuko. Tinanggap na lang namin na hindi na siya babalik at alang-alang sa kanya kung bakit kami magpapatuloy. Gulong-gulo man sa buhay, bumalik kami sa negosyo na alam naming magaling kami. Gabi-gabi, ako na ang nagsasakripisyo sa paghahatid ng mga binibili ng aming parokyano. Maniwala man kayo o hindi, madalang na lang ang tulog ko noon. Napakahirap ng ganoong sitwasyon, pero alang-alang sa buhay na aming pinapangarap, kailangan kong magpakatatag at magpatuloy. Subalit, pagkaraan lang ng ilang buwang pagtatrabaho pinuno, meron na namang bumalik na sasakyang katulad nung napasukan namin ni Itay. Bandang 11:00 nang dumating ito, at kagaya ng una, ako ang unang nakakita rito. Nung masipat ko ang sasakyang yon, kaagad akong nagkaroon ng pag-asa. Naisip ko na, sa pamamagitan nito, may hahatid ako nito sa lugar kung saan naroon ang aking ama. Kaya walang sabi-sabi, kaagad kong iniwan ang aking mga gamit at sumakay ako sa parte nito kung saan naroon ang mga kagamitang daladala ng mga manlalakay. Ilang segundo pa ang lumipas. Tumahimik at dumilim ang paligid. Noong una meron pa akong naaaninag, pero nung tumagal ng tumagal, nawala na ito.
Pakiramdam ko nga, bulag na ako noong mga sandaling yon. Hindi ko rin naramdaman na umuusad ang sasakyan, gawa ng hindi ito umaalog o nagpapakita ng mga senyales na gumagalaw ito. Nagtagal ako ng halos 6 na oras sa loob ng sasakyang yon bago sumalubong sa akin ang isang liwanag na nakakabulag. Maya-maya pa, narinig ko nang nag-uusap-usap ang mga mananakay. Nung maramdaman kong papalapit na ito sa lagayan ng mga gamit, kaagad naman akong nagtago. Pagbukas nito ng pinto, bumungad sa akin ang mga nilalang na hindi ko alam kung ano. Kawangis natin to, pinuno, pero malayo sa atin ang kanilang mga itsura. Basta yung mga wangis nila, hindi katanggap-tanggap. Yun bang para silang mga tao mula sa ibang dimensyon? Nung makita ko nga ito, kaagad ako nakaramdam ng matinding kilabot. Gayunpaman, sa kabila ng aking mga nasilayan, pinilit kong pakalmahin ang aking isipan. Hindi ko hinayaang manaig ito sa aking wisyo hanggang sa paunti-unti naging normal na lang para sa akin ang mga ito. Ilang minuto ang lumipas, nakapagtatakang hindi nila ako nakita. Nang maubos na ang mga gamit sa loob ng sasakyan, kaagad akong pumuslit hanggang sa makalayo na ako sa lugar. Sa totoo lang, malayong malayo ang lugar na yon sa bayan na pinagmulan ko. Hindi ko alam kung saan ito, pero pakiramdam ko, naglakbay kami sa panahon. Lahat kasi ng mga kagamitan doon, maunlad na. May mga sasakyan akong nakikitang dumaraan na sa ere at mga kagamitang naglalabas ng nakakabulag na liwanag. Purong konkreto rin ang mga bahay sa lugar na yon at kahit gabi, napakaliwanag nito. Akala ko nga mga engkanto lang ang nakatira sa lugar na yon. Pero nang makalayo na ako, bumungad sa akin ang isang bakanting lote na may malaking uka sa gitna nitong bahagi. At pagsilip ko roon, nakita ko ang tambak na labi ng tao. Gabundok na ang taas nito at bawat isa sa kanila wala ng laman sa mga buto. Hindi ako naniniwala na dahil ito sa pagkaagnas, dahil yung iba sa mga butong yon, sariwang-sariwa pa. Matapos ko naman yung masilayan, kagad akong napaatras habang dahan-dahan akong binabalot ng matinding takot. Sa puntong yon, batid ko na ang mga nilalang sa lugar na yon ang may kagagawan sa mga bangkay na aking nasilayan. Habang pinag-iisipan ko ang tungkol dito, mas lalong lumalakas ang kutob ko na kumakain ang mga nilalang na nakita ko ng karne ng tao. Dahil sa ganoong agam-agam, kung kaya't hindi ko maiwasang makaramdam ng takot para sa kalagayan ng aking ama. Inakala ko kasi noon na patay na ito, pero sa kabila nito, nagpumilit pa rin akong suriin ang buong paligid. Kaya ko ito napagpasyahan dahil sa wala rin akong ideya kung papaano ako roon makakalabas. Bukod sa hindi ako pamilyar dito, walang hangganang kagubatan din ang makikita ko kung sakali mang magdedesisyon ako na lumayo sa lugar na yon. Kaya naman kahit labag sa aking loob, pilit kong siniil ang aking takot. At sa paglipas ng oras, wala akong ibang ginawa kundi ang magmasid at makiramdam. Akala ko malapit nang sumapit ang umaga, pero hindi ito nangyari. At dito ko na rin nga napagtanto na walang kamatayan ang kadiliman sa lugar na yon, pinuno. Unti-unti na rin akong napapaisip kung saang lugar ito, gawa ng naniniwala ako na walang lugar sa mundo na hindi sinisikatan ng araw. Dahil dito, kung kaya't agad akong naghanap ng mapagpapahingahan bago ako nagdesisyong ituloy ang aking plano. Wala man itong kasiguraduhan pero hindi ako nito pinanghinaan. Di hamak na mas malakas ang sigaw ng aking puso na makauwi ako ng ligtas sa aming tahanan. Kalaunan, nang magkaroon na ako ng lakas ng loob, kaagad akong pumuslit papasok ng bayang yon. Malayo pa lang, dito ko na nasilayan ang mga kakaibang nilalang na normal na namumuhay katulad natin. Para magkaroon kayo ng ideya kung ano ang itsura ng mga ito,
Hayaan niyong magbahagi ako ng iilan sa mga katangian nila. Wala silang buhok sa katawan, kulay abo ang kanilang mga balat, at meron silang malalaking ulo. Normal na rin sa kanila ang parang sapating na mga ngipin at mga matang halos kasing laki ng mga mata ng kwago. Matatangkad din sila at meron silang 3 daliri. Pero bawat isa sa mga daliring yon may matatalas at matitibay na mga kuko. Di kalayuan sa daan kung saan yon naglalakad, kapansin-pansin ng mga bahay na kulay itim. Lahat ng kagamitang nakita ko roon, ganoon ang kulay. Kahit maliwanag, pakiramdam ko napakadilim pa rin. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito ako nakakita ng mga taong gumagapang. May mga kadena ang mga ito sa leeg at meron itong mga busal sa kanilang mga bibig. Hubot-hubad din silang lahat at may iilan sa kanila na inuuod na kahit buhay pa. Nang makita ko ang mga ito, nagsabi ako sa sarili ko na, parang delikado ako rito ah. Kaya bawat kilos ko limitado at hindi rin ako umuusad kung hindi ako sigurado. Hindi ko mabilang kung ilang araw akong nanatili sa ganoong sitwasyon, pero sa abot ng pagkakaalala ko, tumagal ito ng 5 araw. At sa loob ng mga araw na yon, kahit ano kinakain ko. Ang mahalaga, hindi ako makaramdam ng gutom para hindi ako magkamali. At noon ding mga oras na yon, wala na akong ibang gustong gawin kundi ang makatakas doon. Hindi na rin sumagi sa aking isipan ng aking ama dahil sigurado ako na matagal na itong pumanaw. Pero nang makakita na ako ng bus na pwede kong sakyan, dito ko nakita ang tatay ko na nakapako sa isang baliktad na krus malapit sa terminal ng mga nilalang. Humpak na ang pisngi nito at kahit malayo alam kong nanunuyot na ito. Nang makita ko siya, di ako nagdalawang isip na iligtas siya. Kaya kahit papaalis na ang sasakyan, kaagad ko itong tinalikuran. Dali-dali akong pumuslit papalapit sa kinaroroonan niya hanggang sa makita ko na siya ng malapitan. At nung makumpirma ko na yun na nga ang tatay ko, kaagad akong gumawa ng paraan. Ngunit dahil sa dami ng mga nilalang na naroon, hindi ko ito kaagad napalaya. Kinakailangan ko pang maghintay ng 2 buong araw para lamang makalapit sa kinaroroonan ng aking ama. At nung magawa ko na ito, dito na yun nagkaroon ng malay. Paunti-unti, medyo naaaninag na ako nito hanggang sa tuluyan na ako nitong makilala. Anak, ba't ka nandito? Nang marinig ko ang tanong ng aking ama, hindi ako kagad nakasagot. Dala ng aking pangungulila, tanging iyak ang aking naisagot sa tanong niya. Pinilit ko itong pigilan pero masyadong malakas ang lungkot sa katawan ko. Maya-maya pa, sinubukan ko na itong pakawalan. Akala ko magagawa ko, pero hindi pala. Bukod kasi sa nakabauna sa balat niya ang mga kadenang bumibigki sa kanyang katawan, masyado ring mahaba ang pakong ginamit sa kanyang palad. Alam ko sa sarili ko na hindi ko ito matatanggal dahil bukod sa kulang sa kagamitan, maririnig kami ng mga nilalang na nasa paligid. Maya-maya pa, biglang kumalma ang aking ama habang pilit sa aking tumititig. Hindi ko alam kung anong ibig nitong iparating, pero parang pinaparamdam nito na hindi ko na kailangan pang mag-alala sa kanya. Ilang segundo pa ang lumipas, may hinahon nitong nagwika sa akin ng, Dado anak, sumakay ka na. Iwan mo na ako rito. Wala na akong pag-asa. Pakisabi sa nanay mo, mahal na mahal ko siya. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, kaagad ako nitong inutusan na umalis. At pagbaba ko sa lugar kung saan siya nakapako, ginamit nito ang natitira nitong lakas para kunin ang atensyon ng mga nilalang. Pagsigaw na pagsigaw nito, kaagad itong pinagkumpula ng mga nilalang
hanggang sa makatakas na ako. Ilang minuto pa ang lumipas. Nasa ilalim na ako ng bus. Kalaunan, naramdaman ko na ring umalis na ito hanggang sa tuluyan ng nandilim ang paligid. Pagmulat ko, kakaiba na ang lugar na aking napansin. At nang maramdaman kong tumigil na ito, dali-dali akong lumabas kasabay ng mabilis kong pagtakbo papalayo. Hindi ko alam kung nasa na ako ng mga sandaling yon, pero alam ko na malaya ako mula sa mundo ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita ko mismo kung papaano maglaho ang sasakyang yon. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, dito ko nakita ang isang sasakyan na halos ilang metro lang ang layo sa kalsada kung saan ito tumigil. Walang sabi-sabi. Kaagad akong lumapit doon at nagtanong sa mga manininda. Kalaunan, dito ko nalaman na nasa Pasay na pala ako. Milya-milya ang layo mula sa aming lugar. Nang marinig ko ito, kaagad akong humanap ng masasakyan. Kaso lang hindi ito naging madali dahil sa masyado pang maaga noong mga oras na yon. Wala rin akong hawak-hawak na pera at sa dungis ko, hindi malabong paghinalaan akong baliw ng mga tao. Sinubukan ko magmakaawa sa mga driver ng bus para sa libreng sakay, pero hindi nila ako pinaunlakan. Napakasakit nun sa puso ko dahil pakiramdam ko walang may gustong tumulong sa akin. Ilang araw din akong naglagi sa lugar, namamalimos para sa konting tulong. Ngunit para bang maramot sa akin ang mga tao. May nagbibigay naman pinuno, pero dito sapat eh. Minsan, kulang pa para sa pagkain ko sa buong araw. Kaya dala ng desperasyon, nagpasya kong maglakad na lang papauwi sa amin. Bahala na ako noong mangyari. Ang importante, araw-araw akong umuusad. Wala akong ideya sa mga daanang tatahakin ko noon, pinuno. Pero bitbit ko ang lakas ng aking loob at pag-asa na balang araw, makakabalik ako sa aming tahanan. Lumipas ang mga araw. Dito na nagsimula ang aking paglalakbay. Hindi naging madali ang aking kalbaryo sa puntong muntik pa akong mamatay. Kalaunan, pagkaraan ng mahigit 1.5 buwan, nakita ko na ang pinakamamahal kong lugar. Hindi ko alam kung papaano ilarawan ang mga nararamdaman ko noong mga sandaling yon dahil sa halo-halo kong emosyon. Pagod na pagod man ang aking katawan, tila bang mas nagkaroon ako ng lakas para magpatuloy. Kinahapunan ng araw na yan, nakita ko na ang aming tindahan sa gilid ng kalsada. Nag-iisa na roon ang aking ina, walang katulong at parang nawawala na rin ito ng pag-asa. Paglapit ko rito, kaagad ko siyang niyakap habang ako'y umiiyak. Hindi pa ako nito nakikilala nung una. Pero nang mapansin nito ang init ng yakap ko sa kanya, hindi na ito nagduda pa. At sa isang kisap mata, napuno ng lungkot ang aming tindahan. Pilit akong kinakausap noon ang aking ina ukol sa aking pinagdaanan, pero hindi ako makasagot. Basta ang sinabi ko lang noon sa kanya, "Wala ka nang dapat ipag-alala, Nay. Nakauwi na ako." Paulit-ulit ko itong sinasabi sa paniniwalang wala nang mangyayari, pero nagkamali pala ako. Dahil makalipas lang ang 3 araw, nagsimula akong makaramdam ng kakaiba sa aking tiyan. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa katawan ko, pero nakasisiguro ako na may buhay na nilalang na nakatira rito. Kaya bago pa man ito lumaki at magkaroon ng lakas, kagad akong nakiusap sa aking ina na patingnan niya ako sa manggagamot. Mabuti na lang sinunod nito ang aking payo, kaya kaagad naming nalaman ang nilalaman ng aking tiyan. At yun ay walang iba, kundi ang nilalang na tinatawag ng mga albularyo na taaw. Maging ang aking pinagkonsultahan, gulat na gulat sa kanyang mga nalaman, sa kadahilan ng tumanda na lamang siya lahat-lahat, hindi pa siya nakakita ng taong biktima ng taaw. At ayon dito,
Ang tao ay isang uri ng malakas na yanggaw na mula sa isang espesyal na lahi ng mga aswang na kung tawagin ay taunun. Kaya ito nasabing nasa espesyal na lahi ay dahil sa may kakayahan itong maglakbay sa panahon kung saan sila lang ang umiiral at nagwawagi. Nang marinig ko ito, hindi ako nagdalawang isip na ikwento ang mga pinagdaanan ko. Dito ko rin isinalaysay sa manggagamot ang pinagdaanan ng aking ama bago kami nagkahiwalay. Nang marinig naman ito ng aking ina, dito ko naramdaman ang matinding lungkot na pilit nitong kinikimkim. Alam ko na kalbaryo para sa kanya ang pagkawala ng aming padre de pamilya, kaya hindi ko rin halos maisip kung ano ang nararamdaman niya habang kinukwento ko ang lahat sa kanya. Mabuti na lang talaga na kayanan ng aking ina na tanggapin ang lahat ng kanyang narinig. Di nagtagal, nang maging klaro na ito sa manggagamot, tsaka pa lamang nagsimula ang aming gamutan. At ang gamutang yon, nagtagal ng 6 na buwan. Hindi biro ang pinagdaanan ko, pinuno. Pakiramdam ko noon, para akong pasyenteng may malubhang karamdaman. At kahit masakit mang sabihin, dito nagsimula ang lahat ng sakit na pilit ko ngayong pinagdadaanan. Pagkatapos ng 6 na buwan, hindi na naging normal ang buhay ko. Marami ng kulang at masakit sa akin. Limitado na ang kilos ko at higit sa lahat, wala na akong gana sa mga pagkain. Tanggap ko na ring mamamatay na ako ng maaga dahil pagod na ako noon. Kahit marami ang nagsasabing kailangan ko pang lumaban sa buhay, para sa akin, sukong-suko na ako. Ayoko na. Gusto ko nang magpahinga kasama ng aking ama. Pero lahat yun nagbago nung kausapin ako ng aking ina. Dado, tatagan mo ang loob mo. Dahil hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa akin kung pati ikaw ay mawala. Anak, nakikiusap ako. Mabuhay ka para sa akin. Huwag kang susuko. Nang marinig ko ito, tila bang nagkaroon ako ng liwanag sa madilim kong mundo. At magmula noon, misteryosong naging mabilis ang paghilom ng mga sugat at pinsala ng katawan ko. 2 taon ang lumipas. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakabalik na naman ako sa pagtitinda. Sa totoo lang, kinususuklaman ko na ang trabahong yon, pero ito lang ang alam naming paraan para mabuhay. Gabi-gabi nagpatuloy ang aming pagnenegosyo kahit alam naming mapanganib ito. Bagaman matagal ko nang hindi nakikita ang bus na sinakyan ng aking ama, di ako nagpakakampante sa aming kalagayan. Alam ko na dahil dumaan sila roon, darating at darating ang araw na muli sila roong daraan. At hindi nga ako nagkamali, pinuno. Ilang araw bago sumapit ang mahal na araw, nakita ko na naman ulit ang sasakyan. Bandang 11:00 nang tumigil ito, di kalayuan sa aming tindahan. Hindi ito mismo tumigil sa paradahan ng malaking karinderya na parabang nagtatago ang mga ito. Maya-maya pa, nakuha ng sasakyang yon ang pansin ng iilang nagtitinda. At kagaya ng inaasahan, paisa-isa itong lumapit doon. Kasyual na pumasok pagbukas ng pinto at hindi na nakalabas pa hanggang sa maglaho ang sasakyan. Nung makita ko ito, muli na naman akong nakaramdam ng matinding kilabot. Alam ko kasi kung anong kahinat na ng mga taong pumasok roon at kung saan sila dadalhin. Gayunpaman, labas na silang lahat sa konsensya ko. Hindi ko sila maaaring tulungan dahil maging ako, nangangailangan din ng tulong. Dumaan ang mga araw, merong naghanap sa mga taong nawawala. Ang kaso, hindi na rin nila ito nakita pa. May mga nakapagsabi ring nakita nila itong sumakay sa itim na sasakyan at hindi na nakababa pa. Kaya sa bandang huli, inakala ng mga kamag-anak na lumayas ang kanilang miyembro para maghanap ng panibagong buhay sa ibang lugar. Napakahirap ng paniwalaan, pinuno,
gawa ng walang matinong tao ang basta-basta na lang aalis ng hindi man lang nagpapaalam. Dahil sa pangyayari, kaagad kong inabisuhan ng nanay ko ukol dito. Nang marinig nito ang kwento ko, hindi nito maipagkakaila ang matinding takot sa kanyang mga mata. Kaya naman bago pa lumala ang aming kalagayan, nagdesisyon itong umalis na sa lugar na yon. Kinabukasan, magkasama naming sinira ang aming tindahan. Marami ang nagtanong kung bakit namin to ginawa, pero hindi na namin sila binigyan pa ng atensyon. Kalaunan, pag-uwi namin sa bahay na madalas na lang naming mabisita, dito na namin sinimulang linisin ang paligid. At para makaraos sa araw-araw, nagtiyaga kaming magtanim ng makakain sa bakuran. Ilang linggo pa ang lumipas, natanggap ang aking ina bilang katulong. Habang ako naman, nakapasok ako sa panaderya. Simple lang ang trabaho ko roon, kaya inaasahan ko na hindi gaano kalakihan ang kita. Pero sa kabila nito, naging kontento kami ng nanay ko. Nagtagal ako ng halos 3 taon sa panaderya bago ako nakaipon ng pera para pambili ng kalabaw at mag-asawang baboy. Sila ang naging pag-asa namin noon ng aking ina, hanggang sa hindi ko namalayan na unti-unti na pala kaming nakakatakas mula sa tanikala ng kahirapan. Dala ng dedikasyon at matinding hangaring umangat, nagtagumpay kaming dalawa. Marami ang tumulong sa amin para magkatotoo ito. Kaya nung makaluwag-luwag kami, lahat sila binalikan namin para tulungan din. Di nagtagal, nang makita kong estabilisado na ang aming mga pangalan sa larangan ng negosyo, dito na ako nagsimulang bumuo ng pamilya. Magpahanggang sa ngayon, ganun pa rin ang aming negosyo. Di man kasing yaman ng iba pero nabubuhay kami ng marangya at malaya. Sa bandang huli kasi, kalayaan ang pinakamahalaga sa buhay. Yun bang malaya ka sa lahat, hindi ka nakatali sa oras, at ikaw ang nagmamaniobra ng sarili mong kapalaran. Pero sa kabila nito pinuno, nanatili pa ring bangungot ko minsan ang patungkol sa Taunon, ang lahi ng mga aswang na hindi nakalasap ng pagkatalo.